Meron ka bang pinag-iinala na maaaring maging utak nito? Tinyente, baka may kinalaman yan doon sa operation natin, sa bahay na ba to? Sinong tinutukoy? Si Villabraga. Isang textile importer. Sa tingin ko, sir, kaya lang maaaring magtapon ng ganyan kalaking halaga para umuupa rin sa ipan. Yung namatayan ng pakulhin. Yun nga, sir. Paano naman tinatanggap ni Tignan na? Naiintindihan niya ang trabaho ko, sir. Kaya lang din siya sa mga nanay. Sinusundo ko pag-uwi ko. Tsaka pala, Panyero, malaking kita ang makukuha natin sa deal na ito. Kaya bago tayo maunahan ng iba, pasukin na natin. Maliit lang naman ang kapital na kailangan natin siya. Bakit di pa natin umpisan? Mapapawi naman natin kaagad yun. Natutuwa ako at naging maganda ang transaksyon natin. Kompleto, Ricardo. Mayroon pang pelinda. Panyero, Mauna ka na. o sige. Sumala ko muna yung pagkain nyo. Sir Villabraga, ako si Ese. Ang tao pinaliligpit mo. Kaya nga lang, nahilang. Ano ba pinagsasabi mo? Alam ko kung bakit mo ko pinabubuli. Dahil sa pagkamatay ng pamangkin mo. Dapat lang siyang mamatay. Isa siyang... Hoy! Hey! Hoy, Villabraga. Uli-uli. Kung magpapaluto ka, kukuha ka ng magaling na kusinero para hindi mailaw. Mapulunan ka sana. Tara! Bakit hindi? Nakakasabi ko sa'yo. Villabraga ka pala ngayon nakakapit na. Esing, alam mo naman ang trabaho ko eh. Mura mo lang ang papel ko noon. Kabisado kita, Celso. Alam mong pinayayari ako ng ako. Esing, sunod-sunod lang ako eh. Wala akong alam. Ay, hindi mo alam. Tuloy na kita. Oo, sandali lang, Esing. Meron siyang numerong pinatawagin sa akin eh. Naisulat ko pa nga eh. Yung natin dito sa wallet ko. Esing, nandinig na. Nasisiguro ko na. Ilang tao kausap niya. Asan ka ba? Ay, ito, ito lang ano. At saka, parang may natin kong na inuupahan siya. Ito, numero? Oo, nasisiguro ko. Nakawala naman na lang ako. Kapag hindi ito, Sergio, alam mo na mangyayari siya. Sa Tondo, may bukang bibig. Na pagsisimbahin ka ron. May bulat sa ilong, Esing. Alam ko yun. Palakasin mo na lang ako. Niyadino mo, ayoko na makita. Hindi mo na talagang makikita pa. Salamat! Baka magpagkawaya si Esing. Thank you. Bali ito ng PLDT. Kami. Thank you. O, Mario. Prepare ito. Pasok. Rivera, ending advent, kunin mo. O, sige. Bigay mo sa akin. 412, ilang space. Kung sa bagay, Tinyente, mas mabuti na yung nasa Canada si Belo. Medyo nabawasan ang iniintindi niyo ngayon. Oo nga niyan, Tinyente. Hindi kami makagalaw. Medyo mas Belo. Nautol mo.
Salamat naman. Pero kahit ganun ang utol ko, mahal ko yun. Tiniente, ito yung extra magazine na pinakarga nyo. Salamat, Mendoza. Diyan sa kantina tayo makapagkape. Sige, sagot lang ako. Tara. Teniente. Ito yung address na. Ano ba yan, Teniente? Mukhang napaka-importante niya. Meron lang akong gusto sabihin. Alam mo, babes, wala naman talaga sa plano kung magpatuloy ng ganito habang panahon. Gusto ko sanang mag-aral ulit. 2 taon na lang tapos na ako. Mabuti na yung naisip mo. Kaya sabi sa nagtitinda ng flyers yun. Babes naman, matagal nang sarado yun. Halos naubos na nga ang savings ko dahil sa multa. Mabuti pa, hindi ka na